Hi guys! Welcome back to my YouTube channel and for today's video guys. Kung napapansin nyo, naka-makeup ako at ito yung makeup na ituturo ko sa inyo guys, which is the summer glowy makeup look. Yan, ito yung ituturo ko sa inyong summer glowy makeup. Glowy siya kasi guys, naglagay ako ng highlight. Yan. With some red lips. With bright lips. Okay, so yan. Linagyan ko siya ng eyeliner guys kasi gusto ko ma-define yung aking, alam mo yun, yung parang may pagka-define yung ating eyes and yan. So guys, kung gusto niyo malaman kung paano ko to ginawa tong makeup look na to, just keep on watching. Foundation ako guys at ang gagamitin ko is itong Mary Kay. Yan. Itong Mary Kay. And I'm gonna konti lang guys. So yan. Kasi guys, kapag summer naman dapat, di ba pagpapawisan tayo. Gagamitin ko itong aking sponge here and I'm gonna just apply it on my face. So, yan. So, ganun lang guys yung gagawin natin sa kabila. Ito yung ating foundation. Next is magko-concealer na tayo. At ang gagamitin kong concealer for today is itong BYS concealer in the shade medium. So, ang gagawin ko guys is mag-a-apply ako ng parang pag ganyan dyan. I don't know kung ang ginagawa ko. So, yan. Ganyan lang guys na amount. A little bit on the chin. So, yan guys. Then, i-blend ko siya with my sponge again. Para extra coverage na din to guys. No? Lagay ko. Patay tayo dyan. So, guys, is i-blend ko ng brush yung aking dito sa chin. Dito rin sa forehead. So guys, ayan ang ating base. Next is isa-set na natin siya with powder. Johnson's baby powder. So, isa-set ko siya with my meron brush. Which is ito. Ilalagay ko lang guys yung powder na to sa mga nalagyan ko ng concealer. Sa under eye. Gamitin ko naman to Simple Pretty from Avon na pressed powder in the shade Natural. Gamitin ko rin itong meron brush para mag-set ng powder on my face. So, ganyan-ganyan lang ngayon. So, after nyan is magkikilay na tayo. Zoom in ko lang. So, yan na guys, naka-zoom in na tayo. At ang gagamitin kong pangkilay for today is itong makeup pencil ko. Pwede rin siya guys pang eyeliner, pero gagamitin ko siya as a eyebrow pencil din. So, ito na, gagawin ko lang akong kilay. Ilalagay ko lang siya guys dito sa inner lang. Sa inner ko lang siya guys ilalagay. So, ayan. Ito nakita nyo. Then, i-blend ko siya with my shower makeup na spoolie at may kasama na rin siyang brush. So, i-blend ko lang siya. Itong technique kasi nakatulong siya sa akin in fairness ha. So, next guys, mag-eyeshadow na tayo. Papakita ko na lang dito guys sa side na ito yung mga gagamitin ko. Okay, mga shadow. Okay, so, okay guys, from Ever Belena, I'm gonna use orange shade right there and with my rounded blending brush. Lalagay ko lang siya guys sa ating crease area only. So guys, isa-set ko pala muna siya with this Avon palette, yung white eyeshadow nila dyan.
Set lang natin siya, guys. Kasi naglagay tayo kanina dyan ng concealer. So guys, pagkatapos nating iset yan is, yun na, kunin na natin yung orange shade from Ever Belen. Nilagay ko lang siya guys sa ating crease area. Next naman, from Ever Belen na ulit yung kanilang brown shade dyan. Sa baba lang guys, sa baba lang yung orange na nilagay natin kanina. Lagay naman natin siya dito lang sa part na to. Sa upper outer corner ng ating lid. Or yung ating crease area. Diyan lang natin siya lalagay. So, after nyo guys makapalan yan, kunin nyo yung large blending brush at i-blend nyo lang siya papunta sa inyong crease area. Na-blend ko na siya, and then next, kukunin ko yung aking bullet brush at from Avon palette, is kukunin ko yung kanilang maroon shade, which is yan, dito na guys nakalagay. Kunin nyo yung kanilang maroon shade dyan, and ilalagay nyo lang siya guys dun ulit sa outer corner. Outer corner guys, yan. So, after nyan guys, is kukunin ko yung aking rounded blending brush right here, and ipi-blend ko lang siya palabas. Then, kukunin ko itong like this brush at kukuha tayo sa ating Avon palette na shimmer eyeshadow at gagamitin ko yung shade na yan. So, kukuha lang tayo. Yan na guys. Andyan na. Hindi ko alam guys kung nakikita sa camera ha. Then, lalagay natin siya guys dito sa ating inner para lang may pagka-highlight. So, yan na guys yung ating eyeshadow. Next, kukunin ko ulit tong brush na to, yung rounded blending brush, at kukunin ko ulit yung maroon shade at i-blend ko lang siya dun sa may bandang gitna. So, ganyan effect. Ganyang effect guys yung eyeshadow natin for today. So, next is kukunin ko naman itong brush na ulit ito at kukunin ko yung shade from Ever Belen, yung brown shade. Nilagay ko lang siya guys sa baba. Yan, sa baba. So, maglalagay tayo ng shimmer sa ating tear ducts. Kahit anong shimmer guys. So, ito din kabila. So, yan guys. Naglagay lang ako ng eyeliner guys. Para alam mo yun, may pagka-define yung ating. So, next guys, curl ko yung aking lashes. At maglalagay ng mascara. So, maglalagay ako ng mascara. Gagamitin ko mascara is itong Avon True Color. So, ganyan siya. Yan. So, next is isusunod na natin ito at magpupasa na tayo sa ating face makeup. So, yun na guys, naka-zoom out na tayo and next is magkukontour na tayo. Gagamitin ko pang contour is from Avon palette at ito siya. Tada! Yan siya guys. So, kukunin ko itong shade na ito. This shade. With my contour brush. Next guys is magko-contour tayo ng ating nose and with my angled brush. So magko-contour tayo ng nose natin. Just a little bit lang guys. So magba-blush tayo. Gagamitin ko yung Ever Belen na to peach na blush nila. So here it is.
So, itong shade na to. Ayan. With my blush brush. Ito guys is glowy, kaya mag-highlight tayo ngayon. Ang ganda ng eye makeup natin, kahit summer is dapat pa-feel natin na maganda tayo. Alam mo yung ganun. So, next is, ito na, mag-highlight na tayo. Gagamitin ko ito yung aking clean brush at kukunin ko itong shade na ito. Ayan, shade na yan. Itong shimmery. Linagay natin sa ating tear ducts kanina. So, meron ba nakukuha? So, meron. So, lalagay ko siya guys here. Or dito na rin. Dito sa part na to. Guglow yung face mo. Para may pagkaagaw, pansin, ganun. So, lalagay rin tayo sa ating lips. So, ayan guys. Pag ngumiti tayo, ang glowy, diba? So, next is sa lips tayo. Gagamitin ko to Maybelline na lipstick in the shade 379. Ayan siya guys. So guys, I'm gonna finalize itong look na to. And I'll be back!